Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Edison. Taong 1958, Botolan, Zambales. Maraming parte sa Botolan ang pinaliligiran ng mga bundok, ilog at kagubatan. Noon pa man, masagana na ang paninirahan sa lugar dahil sa dami mong pwedeng mapagkunan ng hanap buhay. Hindi rin mabilang ang mga katutubong naninirahan dito. Kaya naman sa katagalan ng kanilang pananatili sa bundok, naging ligtas na ito para sa mga taga-baryo. Subalit kahit sa ganoong estado, nananatili pa rin itong mapanganib para sa mga tagalabas. Ayon nga sa kanya, na kapag may nakikita sila noong dayong gustong umakyat sa isa sa mga bundok nila, kusa nila itong hinaharangan. Hindi kasi lahat ng tribo mainit ang pagtanggap sa kanila. Gawa ng merong mangilan-ngilan sa mga ito ang pinaniniwalaang kumakain ng karne ng tao. Katunayan, makailang beses na rin itong nakasalubong nila Edison pero pinapalagpas sila nito. Kapag kasi umaakit sila, kinikita muna nila ang kanilang mga kaibigang katutubo sa lugar. Ito ang nagiging gabay at susi nila sa bundok upang hindi sila mapahamak. Ngunit walang nakakaalam sa kanila sa sandaling hindi nila ito kasama. Sa loob ng 5 taon niyang pangunguha ng mga bagay na mapapakinabangan dito, bilang pa lamang ng kanyang kamay ang mga dayong pasaway. May ilan sa mga ito ang nakakalusot sa kadahilan ng hindi na ito dumadaan sa baryo kapag pumapasok ito sa kanilang lugar. Alam na kasi ng mga ito ang balita ukol sa kanilang pagbabawal, kaya para matuloy ang kanilang lakad, kinakailangan nilang humanap ng daan para makalabas sa mga baryo. Dahil dito, marami ang nakakalusot, kaya naman hindi na nila alam kung ilan ang mga taong matagumpay na nakaakyat at nakababa. Ngunit sa kabila nito, hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin. Bukod kasi sa labas na ito sa kanilang problema, hindi rin sila ang rason kung bakit ito nawala. Yon ang kanilang pinaniniwalaan noon hanggang sa merong dumating na mga tao galing sa malalapit na kabayanan. May mga hinahanap itong individual na tumungo umano sa kanilang lugar. Ilang beses man itong itinanggi ng mga namumuno sa kanila pero nagpumilit ang mga ito. Pinagbintangan pa sila nitong may tinatago kaya naman napilitan na rin ng mga namumuno na pagbigyan ng kanilang kahilingan. Subalit bago sila umakyat, obligado silang magpasama sa mga tauhan nila. Sa pamamagitan nito, masisiguro nilang wala silang gagawing karumal-dumal sa kalikasan maging sa mga katutubo. Ilang araw din nilang pinulong ang mga taong yon upang malaman nila ang mga ruta na daraanan nila. Habang ibinabahagi ito ng pinuno ng barangay, nakatayo lang naman sa isang tabi si Edison. Kabilang siya sa mga mamumundok na kasama sa mga ito, kaya obligado siyang bantayan ng bawat kilos ng mga dayo habang naroon sila sa baryo. Sa abot naman ng kanyang pagkakatanda, nasa 10 ang pumunta. Lahat yun lalaki, tapos armado ng iba't ibang uri ng sandata. 3 lang din silang pinayagang sumama sa mga ito para naman mas mabilis ang kanilang pag-usad. Nakakabahala man ang ganoong sitwasyon, pero wala silang magagawa kundi ang sumunod. Malaki-laki rin kasi ang pabuya kapag natapos nila ito, dahilan para hindi na sila magdalawang isip. Sa pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, bukang liwayway pa lamang umuusad na ang grupo. 3 ilog ang kanilang dinaanan para lamang makarating sa malawak na ilang. Kilo-kilometro ang layo nito sa pinakamalapit na kabundukan. Pagdating nila sa lugar na yon, bahagya silang huminto para kumain. Habang sila'y nagluluto, panay naman ang pagbibiroan ng kanilang mga kasama. Sa totoo lang pinuno, mababait ang mga taong yon, kaya nang medyo matansya na niya ang ugali ng mga ito, hindi na siya gaanong kinakabahan.
Pero syempre, may parte pa rin sa puso niya na medyo nag-aalangan siya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, luto na ang pagkain. Bagaman hindi sila parte ng grupo, masaya sila nitong inanyayahan na sumabay na sa salo-salo. Wika pa ng namumuno sa kanila. Huwag na kayong mahiya. Dito sa bundok magkakapamilya tayo. Ano man ang kainin namin, kainin niyo din. Maliwanag ba yon? Nang marinig naman ito ni Edison, kalmado lang naman siyang tumango. Bilang siya lang ang nakakaintindi ng Tagalog sa kanilang tatlo, siya ang inaasahan ng kanyang mga kasama na umunawa sa lahat ng sasabihin ng mga dayo. Maliwanag ho. Maraming salamat dahil hindi nyo kami tinuturing na iba sa inyo. Sana mahanap kaagad natin ang inyong mga mahal sa buhay para makabalik na tayo sa ating mga tahanan. Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpatuloy sila sa pagkain. Lahat masaya, walang kaide-ideya sa mga paparating na panganib. Pagsapit ng hapon, napakalayo na nila sa huling baryo na kanilang dinaanan. Nasa pusod na rin sila noon ng gubat, pero malayo-layo pa sila sa bundok na kanilang pakay. Balak noon ng grupo na makaabot sa malaking ilog upang doon magpalipas ng gabi. Ayon kasi sa kaibigan niya, sa gilid ng ilog na yon ang pinakaligtas na parte na pwede nilang mapaglipasan ng gabi. At syempre, dahil sa wala namang kaide-ideya ang mga dayo sa pinuntahan nila, sumunod lang naman ang mga ito. Ramdam na ramdam talaga nila noon ang tiwala ng grupo, kaya nakakakilos sila ng mabilis at nakakapag-isip sila ng maayos at diretso. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, matagumpay naman nilang narating ang pangpang ng ilog. Mas maaga ito sa kanilang inaasahan, kaya naman nakapaghanda sila ng matutulugan ng hindi pa gaanong lumalalim ang gabi. Kalaunan, paglubog naman ng araw, kanya-kanya na silang pumunta sa ginawa nilang pahingahan. Salita noon ang naging pagbabantay, at para magkaroon sila ng sapat na bisyon sa paligid, gumawa sila ng malaking siga. Nagpatuloy ang siga hanggang hating gabi, kaya naman lahat ng kasamahan nila ay hindi na nakaramdam ng pag-aalala. Bilang gabay ng mga ito, sila ang may pinakamaraming salitan sa buong magdamag. Noong medyo maaga pa naman, wala naman sila ganong napapansing kakaiba, pero habang unti-unti nang lumalalim ang gabi, nakakarinig na sila ng mga kakaibang huni. Ilang beses din nila itong hinanap pero di nila ito matagpuan. At ang mas nakakatakot pa sa lahat, may nakikita silang isang nilalang na dumaraan sa malalim na parte ng sapa. Para itong malaking sawa, pero nung umusli sa dagat, may nakita silang mahabang palikpik sa likod nito. Yung palikpik na yun pinuno, katulad nung sa isdang tinatawag na danggit. Basta, may matutulis itong dulo, tapos napakaitim nito. At kaya lang naman nila ito nakita dahil sa napakaliwanag ng buwan noong mga oras na yon. Matapos naman nila itong masilayan, sinubukan nilang ilawan ng tubig gamit ang sulo. Ang problema, hindi sila roon basta-bastang nakakalapit sa takot na baka umahon nito at tuklawin sila. Siyempre, prioridad pa rin nila ang kanilang kaligtasan, kaya nanatili lang ang kanilang distansya. Ang problema lang, dahil sa layo nila, hindi ito kayang aninagin ng mga sulo. Matindi ang pagmamalabis nilang makita ito, pero paulit-ulit na sumasagi sa kanilang isip ang takot na baka mamatay sila dahil lang dito. Ilang minuto pa ang lumipas ng kanilang pagmamasid, bigla namang pumailalim ang nilalang. Saktong-sakto ito sa pagtawag ng dayong makikisalitan, kaya pagbaling nila ng tingin dito, umakto sila na parang walang nakita. Anong ginagawa niyo dyan? Meron bang problema? Bungad na tanong nito sa kanila. Ha? Wala naman. Marami lang kasing isda eh. Magandang pampalipas oras para hindi antukin at hindi maburyong.
Rason naman niya. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong lumapit habang inaabisuhan sila na magpahinga na. Dagdag pa nito na, gigisingin na rin niya ang kanyang kasama para magbantay hanggang sa pagsapit ng umaga. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pagkatapos, inilahad niya ito sa kanyang kaibigan nang sa gayoy makapagpahinga na sila. Ang kaso lang, pagkahigang pagkahiga nila, nabaling ang kanyang tingin sa ibayong parte ng sapa. Pagsilay niya rito, may nakita siyang gumagapang na nilalang na hindi isang ordinaryong hayop. Malayong malayo ito sa malimit na kinukuha nila sa bundok, kaya naman napatitig siya roon ng maigi. Ni pagkurap ng mata hindi niya ginawa hanggang sa bumungad sa kanya ang mukha ng isang babae na nakabaliktad sa katawan nito. Gumagapang din yun na parang langgam, tapos yung katawan nito literal na nakaunat. Yun bang sapilitang hinugot ang mga buto nito para makuha nito ang ganoong anyo? Dagdag pa niya na, walang saplot ang babaeng nakita niya, pero para na itong dinamita ng putik at lupa dahil sa dungis ng kanyang itsura. Nanlilisik din ng mapupula nitong mga mata, tapos panayang paglabas ng kanyang dila habang nakatingin sa grupo nila. Kahit ilang metro ang pagitan niya at ng nilalang, klarong-klaro niya ang wangis nito. Ayon pa kay Edison na, inakala niya noong namamalikmata lang siya, ngunit habang tumatagal, napagtatanto niyang totoo ang mga bagay na kanyang nakikita. Maya-maya pa, tumalikod ang nilalang sa kanila. Dali-dali itong sumuot sa kakahuyan hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Matapos nun, sinubukan niyang matulog pero tila bang naging imposible na ito. Nakapikit man ang kanyang mga mata, hindi niya may pagkakailang naglalakbay ang diwa niya. Kinabukasan, dahil sa ganoong estado, naging matamlay ang kanilang paglalakbay. Para makasunod sa kanyang mga kasamahan, pinipilit niyang lumakad ng mabilis. Kung ano-ano na ring gamot ang ibinigay nito sa kanya, pero hindi yun tumatalab. Mabuti na lang talaga, narating nila ng mas maaga ang tribo na palagi nilang dinaraanan. At kagaya ng palaging nangyayari, naging mainit ang pagtanggap ng mga ito sa kanila. Subalit sa puntong yun, parang medyo naiilang ito sa kanilang mga kasama. Bukod kasi sa panayang pagtingin dito ng mga katutubo, paulit-ulit din itong tinatanong sa kanila ukol sa kung ano ang kailangan ng mga ito. Sa halip na magsinungaling, lahat ng kanilang napag-usapan, ipinagtapat niya sa kanyang mga kaibigan. Para sa kanya, di hamak na mas katiwa-tiwala ang mga ito kumpara sa mga kasamahan nila. Pero hindi naman ibig sabihin na tinatraidor niya ang mga ito. Ang sa kanya lang, meron silang mga napag-uusapan na hindi na nito dapat pang malaman. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang pananatili, dinala siya ng kakilala niyang katutubo patungo sa bahay ng kinikilala nitong datu. Pagpasok nila sa loob, nadatnan niya ang matandang pinuno na nananabako habang nasa tabi ang asawa nito. Naroon din sa loob ng bahay ang mga mandirigma na nakahandang ipagtanggol ang matanda sa lahat ng panganib na dala ng mga tagalabas. Pagupo niya sa harapan ng pinuno, inilahad niya ang malinis niyang pakay. Labis-labis din siyang nagpasalamat buhat sa naging pag-anyaya nito sa kanya na pumasok sa personal nitong silid. Nang marinig naman niyo ng matanda, unti-unti na itong ibinaba ang hawak nitong tabako kasabay ng pagkausap nito sa kanya. Hindi kita pinatawag dito para lamang marinig ko ang mga papuri mo. Seryosong panganib ang dinala niyo rito, iho. Sabihin mo, ano ang nagtulak sa inyo para gawin ang kapangasan na ito? Hindi niyo man lang ba naisip na mapanganib to para sa ating lahat? Kagabi pa namin naramdaman ang pagiging maligalig ng kabilang tribo.
Akala namin meron lang kaguluhang nangyayari. Ang hindi ko inaasahan, kayo pala ang gumagawa ng kaguluhang ito. Dagdag pa nito na, dahil sa natunugan na ng ibang tribo ang kanilang pagdating, paniguradong maghahanda na ito ng bitag pagkalabas nila sa balwarte ng tribo. Bagaman may dugo ng aswang ang mga katutubong ito, may respeto pa rin yun sa soberanya ng iba. Alam kasi nito kung papaano magalit ang ibang katutubo, kaya hanggat maaari, pinapanatili nila ang kapayapaan sa lugar. Hindi rin sila nang bibiktima ng mga kadugo ng ibang tribo upang maiwasan ang mga digmaang maaaring mangyari. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't kahit napapaligiran ng tribong kumakain ng karne ng taong mga ito, nanatili roon ang kapayapaan. At sa katunayan, sa kabila ng pagkaiba nila sa dugong namumutawi sa kanilang katawan, nanatili pa rin ang matibay nilang ugnayan. Madalas ngang magkasalubong ang mga ito pero wala naman doong nangyayari hanggang sa masanay na dito ang tribo. Nabanggit din ng dato na hindi iba sa kanila ang lahing yun, kaya naman wala silang sama ng loob na nararamdaman para sa mga ito. Matapos naman itong marinig ni Edison, pinili niyang manatiling tahimik. Hanggat maaari, hindi na siya nagsalita para makaiwas sa anumang pagkakamali. Maya-maya pa, dito na siya nito pinahintulutan na lumabas para kausapin ang mga kaibigan niya. Ano nito, subukan niyang kumbinsihin ang grupo. Baka sakaling mapapayag niya itong bumalik. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya. Paglabas niya ng bahay, nadatnan niya ang kanyang mga kasama na matyagang naghihintay. Lahat tahimik. Animoy ang gusto nilang marinig ay ang kanyang mga sasabihin. Nang mapansin naman niya ito, dali-dali naman siyang lumapit sa grupo. Huminga siya ng malalim, sabay sambit ng mga bagay na inilahad sa kanya ng dato. Hindi nila tayo sasamahan kung magpupumili tayong umusad. Nasa sa atin ang desisyon kung talagang nais natin ipagpatuloy ang misyon. Yun nga lang, hindi ko masisigurong kaligtasan nating lahat. Kalmado niyang wika sa kanyang mga kasama. Nang marinig naman ito ng namumuno sa grupong sinamahan nila, tumawa lang naman ito kasabay ng dahan-dahan itong pagsilay sa kanya. Kami na ang bahala sa pinoproblema mo. Ang kailangan mong gawin, ituro mo sa amin ang lugar na pwedeng pinuntahan ng aming mga kadugo. Yun lang ang trabaho ninyo, kaya gawin nyo ng maayos at sigurado. Sagot naman ito. Dahil sa sinabi nun, tumango na lang siya hudyat ng pagsang-ayon. Hindi na siya nakipag-argumento sa kadahilan ng magdudulot lang ito ng galit at mga hindi inaasahang pangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin nitong tahimik na siya, dito na nito ipinagpatuloy ang pagpaplano nila. Nagdesisyon na rin ng pinuno na alis sila sa tribo pagkasapit ng gabi, kaya kailangan na nilang ihanda ang kanilang mga gamit at sarili. Nang marinig naman ni Edison ang sinabi nito, pasimple niyang binalaan ng dalawa niyang kaibigan ukol sa mga panganib na dulot ng kanilang pasya. Inabisuhan din niya ang mga ito na wag lalayo sa kanya para matulungan nila ang bawat isa kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan. Sa pagdilim naman ng paligid, umusad ang grupo ng walang hinihinging permiso sa tribo. Hinayaan lang naman sila ng dato, kaya naman hindi na gaanong naantala ang kanilang pag-usad. Habang papalabas ng lugar, nakita nila itong nakamasid sa kanila mula sa labas ng bahay. Literal na walang imikan, pero bakas sa mga mata nito ang matinding pag-aalala para sa kanilang magiging lakad. Nang makalayo na sila sa lugar, dito na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Hindi kalayuan sa soberanya ng mga nilapitan nilang katutubo ay ang mga kakaibang pagpaparamdam ng mga nilalang na nasa labas nito. Hindi man nila ito nasisilayan,
Alam nila Edison na nasa paligid lang ang mga nilalang, tahimik na pinagmamasdan ang kanilang mga kilos. Ilang oras pa ang lumipas. Pagdating nila sa paanan ng bundok, bahagya silang huminto para magpahinga. Kumain na rin sila ng hapunan dahil yung iba sa kanila medyo nagugutom na. Uy, Edison, nasaan na ba tayo? Alam niyo pa ba ang lugar na to? Wika nung lalaking palaging nakabuntot sa kanila. Hindi ko na gaanong kabisado rito eh. Madalang kaming pumunta rito dahil ipinagbabawal ang lugar na ito sa amin ng mga katutubo. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga daan naman ditong ginawa para hindi tayo maligaw o makarating kung saan-saan. Sagot naman niya. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, nagpatuloy na sila sa paghahapunan habang ang dalawa niyang kasama ay nagmamasid sa paligid. Mahuhuli na itong kumain, gawa ng inutusan na muna ito ng pinuno ng pangkat na magbantay sa kanila. Di naman niya yun gaanong pinapansin, lalo pat kumain naman sila kanina habang naglalakad. Ang kaso lang, nung akmang matatapos na sila, bigla silang sinalakay ng kung anong nilalang. Hindi nila mawari kung saan ito nanggaling. Basta pagsilay niya sa isa niyang kasama, nakita niya itong may nakabaon ng galamay ng animoy sa pugita sa kaliwang mata nito. Tumagos ang malasibat na dulo ng galamay, kaya yung kaibigan niya hindi na nakasigaw pa. Pagbagsak nito sa lupa, mabilis itong dinarag ng nilalang patungo sa karimlan na kaagad na sinabayan ng malakas nitong pag-atungal. At sa sobrang lakas nito, lahat ng mga ibon sa paligid hindi maiwasang magsiliparan papalayo. Nang marinig naman yun ng grupo, dali-dali nitong inihanda ang kanilang mga armas. Lahat pumaikot sa kanilang kinaroroonan, naghihintay sa lagaslas ng mga talahib at puno na maaaring kinaroroonan ng nilalang. Dahil sa pangyayari, dali-dali niyang hinatak papalapit ang kanyang kaibigan na kasalukuyan pa noong tulala at hindi makausap. Hindi na rin ito halos makakilos dahil sa matinding takot na nararamdaman nito. Paglayo naman nila ng bahagya sa lugar, doon pa lamang unti-unting humupa ang takot na kasalukuyan nitong nararamdaman. Maya-maya pa, nang magkaharap na silang dalawa, paulit-ulit niya itong sinabihan na isang tabi na muna ang emosyon na kasalukuyan nitong nararamdaman. Dagdag pa niya na kinakailangan nilang makaligtas sa lugar na yon para makauwi sila sa kanilang pamilya at mailahad nila ang tungkol sa pagkawala ng kanilang kasama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na sumunod. Alam kasi ng kaibigan niyang yon, makakagawa siya ng paraan para makatakas sa lugar. Hindi naglaon. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril. Nagkalat ito sa buong paligid. Kaya naman nang hindi na sila napansin ng kanilang mga kasama, dito na sila nagpasyang iwan ng mga ito. Bagaman karuwagan ang kanilang ginawa, nasisiguro niya na sa puntong yun, isang malaking kamangmanga ng magpakita ng tapang o hindi naman kaya'y magpaiwan kasama ang mga ito. Pagtiyempo niyang abala na ang grupo, mabilis silang kumaripas ng takbo papalayo. Bahala na kahit walang matinong daan. Ang importante makalayo sila sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagsuot sa talahiban, dito na nila narinig ang sigaw ng iilang taong kasama nila. Habang humihiyaw ang mga ito, walang habas itong nagpapaputok ng baril sa kung anong nilalang na kanilang kalaban. Dala ng takot, hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin. Ni paglingon, hindi na rin nila nagawa dahil ang nais nilang mangyari, makahanap ng lugar na ligtas at pwede nilang pagtaguan hanggang sa pagsapit ng umaga. Akala nila noon pinuno, imposible nang makahanap ng ganoong lugar dahil sa sukal ng paligid. Pero awa naman ng Diyos, nakakita sila ng isang punong pwedeng pagpahingahan at pagtaguan. Meron kasi itong malaking butas sa may bandang panan
na kung hindi siya nagkakamali, dating pinamahayan ng musang. Pagpasok nila sa loob nito, halos wala silang maaninag. Literal na napakadilim, tapos napakarami pang lamok. Ayon sa kanya, na sa unang pasok nila roon, gustong-gusto na talaga niyang lumabas pero hindi niya ito ginawa. Nasisiguro niya kasing nakataya na ang mga buhay nila, kaya kinakailangan nilang mag-ingat sa mga desisyon na kanilang gagawin. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagtitiis, napansin nila na tumahimik ang paligid. Pawang mga huni na lang ng hayop ang kanilang naririnig, kaya naman hindi maiwasan ng kanyang kasama na dumungaw sa labas. Ilang beses din yung sumilip pero wala talaga itong makita. Inaasahan naman niya ito, lalo pat ilang metro din ang kanilang natakbo mula sa lugar kung saan nila iniwan ang grupo. Pagsapit naman ng alauna ng madaling araw, wala pa rin silang naririnig na anumang ingay. Akala nila tapos na, pero hindi nagtagal, may napansin silang liwanag na nagmumula sa mga sulo. Napakalapit lang nito sa kanila, kaya pagdaan ng mga nilalang na yon, agad nila itong nakita. Ayon sa kanya, isang mahabang prosesyon ng mga katutubong aswang ang kanilang nasilayan. Lahat ito walang saplot sa katawan at ang tanging nagkukubli sa kanilang kasarian ay ang mga kasuotan nilang gawa sa balahibo ng hayop. Armado rin ito ng mga sibat at pana, kalakip ng mga sundang at iba pang mga armas na pandigma. Bawat isa rin sa mga ito, merong daladalang sulo, dahilan para lumiwanag ang buong paligid. Paglayo naman ng mga nilalang, wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Inaasahan kasi nilang babalik pa ang mga ito dahil kung hindi sila nagkakamali, tutungo yon sa lugar kung saan naroon ang iniwan nilang grupo. Marahil ito ang tinawag na karagdagang puwersa ng mga katutubo para makuha nila ng buo ang katawan ng kanilang mga biktima. Kalaunan, kagaya ng inaasahan, bumalik ang mga ito bit-bit ang mga katawan. Yung iba sa mga taong yun humihinga pa, kaya pagdaan nito sa pinagtataguan nila, narinig nila itong nagsasalita habang hinang-hina na ang buo nitong katawan. Paulit-ulit itong humihingi ng tulong sa pagbabaka sakaling may mga tao pa sa paligid. Subalit sa kasamaang palad, walang duminig sa mga hinaing nito. Lahat kasi ng kasama nito tuluyan ang napaslang ng mga aswang. Kung hindi lasog-lasog ang katawan, wala na itong mga braso at mga ulo. Habang pinagtutulungan ding pasanin ng mga ito, amoy na amoy nila ang dugong nagkalat sa paligid. Labis na nakakatakot ang ganoong pangyayari, pinuno, sa puntong kahit may tapang sila sa katawan at matagal na silang nakasilay ng katutubong aswang, nawalan pa rin sila ng pag-asa na makatakas sa lugar na yon. Silang dalawa, aminado na kahit pagpistahan ng lamok, hinding-hindi sila aalis dito hanggat hindi pa nagpapakita ang araw. Mabuti na lang, walang nakapansing aswang sa mga mahihinang ingay na kanilang nagagawa. Nang makalayo na ang mga ito, doon pa lamang sila nakahinga ng maluwag. Gayunpaman, hindi pa rin tapos ang kanilang pakikipaglaban buhat sa napakaraming pesteng umaaligid sa kanila. Napakabaho rin sa loob ng puno, na animoy punong-puno ito ng mga ihi at dumi ng hayop. Ilang oras pa ang dumaan, tahimik na ang paligid. Malapit na ring sumapit ang bukang liwayway, kung kaya't maigi na silang nakikiramdam at nagmamasid. Maya-maya pa, nang may masipat na silang liwanag, dito na sila nagdesisyong lumabas. Pagtayo naman nila, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang mga katutubo na kanina pang naghihintay sa kanila. May mga hawak-hawak itong bungo ng tao, tapos punong-puno ito ng limbag sa katawan. May dala rin itong sibat, kaya naman nang makita niya ito, hindi na siya pumalag.
Gamit ang dialekto ng mga katutubo, sinubukan niya ritong makipag-usap, ngunit hindi siya nito pinakinggan. Ang rason ng isa sa mga ito, hindi na muna sila nito papaslangin, bagkus ay isasangguni muna nila ito sa ibang tribo. Kapag napatunayan ng mga nilalang na nagsisinungaling sila, dadanasin din nila ang mga pinagdaanan ng kanilang mga kasama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang inilahad ang pangalan ng datu. Sa puntong yon, doon niya na ibinuhos ang lahat ng pag-asa sa pagbabakasakaling kikilalanin pa rin sila nito sa kabila ng mga kasalanang nagawa niya. Pagkarinig naman ng katutubo sa sinabi niya, dahan-dahan naman itong sumagot sa kanya ng, "Kapag napatunayan kong nagsisinungaling ka, hindi magiging maganda ang kamatayan mo. Maghintay kayo sa tribo at isasangguni namin ang mga sinabi mo sa datu." Dahil sa sinabi nito, pinili niyang sumang-ayon. Pagdating nila sa tribo, bumungad sa kanya ang paligid na punong-puno ng mga kalansay at naaagnas na mga labi. Bawat isa sa mga biktima parang nagmula sa malalayong lugar. Yung ilan sa mga ito, alam din niyang kasama ng mga individual na hindi na nakababa ng bundok. Dagdag pa niya na ang paningin niya sa tribong yon ay parang isang malawak na sementeryo na pinamamahayan ng mga demonyo. Kahit napakalayo nito sa komunidad, hindi maganda ang ihip ng hangin doon. Tapos ang malala pa, lahat ng mga tao nakakulong dito, pawang mga baliw na. Lahat yon ubod na ng payat. Animoy hindi ito pinapakain ng maayos sa araw-araw. Ilang oras pa ang dumaan, bumalik na ang katutubong nagdala ng ulat ukol sa kanya. Pagsilay naman niya ritong papalapit, medyo malakas na ang kaba niya dahil doon malalaman kung mamamatay ba sila o makakauwi ng buhay. Mabuti na lang, inako sila ng datu, kaya naman buhay silang hinatid ng mga nilalang pabalik ng tribo. Bago rin sila nito pinakawalan, inabisuhan sila nito na wag nang babalik sa lugar na yon sa kadahilan ng hindi madalas nangyayari ang swerte. Matapos itong marinig nila Edison, abot langit ang kanilang pasasalamat. Magmula noon, napakalaki na ng utang na loob niya sa katutubo sa puntong yakapin na rin niya pati ang tradisyon nito. At hanggang sa pagtanda niya pinuno, kailan may hinding-hindi na niya nakalimutan ang kanyang naging karanasan noong minsan silang lumagpas sa tribo ng datong pinaliligiran ng mga nilalang na kumakain ng laman ng tao.